Hello guys, magluluto ako ngayon sa kahoy. Which was this? Which was this? Timbang pa po. Uli! Apoy na. Isasalang ko na ang aking takore. Takot. Iyakin. Maglinugha ang kahoy. Maglinugha. Kuha na lang ako ng sinibak na kahoy. Kasi mahirap magsibak. Ang init. Ang init. Kaya ka tayong kahoy. Kahoy kasi mahal ang gasol. Kahoy na lang tayo ngayon. It's kahoy, kahoy. Digid mo si gagat. Magpay-pay na lang. Tulog pawis ko. Tulog pawis. Bago pa napalinis ang apoy. Nakakaiyak. Ayan, lumingas ng apoy. Yehey! May apoy na. Yehey! May apoy na. Ang hirap magkakahoy. Pero it's okay. Sanay naman sa kahoy. Kahit mainit. Tapos may lighter pa ditong sira. Ang isa may oxygen. Ang isa naman may bato. Tapos walang oxygen. Ginawa ko na. Pinindit ka rin may oxygen. Sinindig ka rin may bato. Lumingas na. See? Ang init. Nandito kami sa likod ng bahay. Yung bahay namin sa likod. Hindi pa tapos. Tayo'y tinatawag na ng mundo.
naligo na ako ng pawis. Punta man ako sa aking halaman. Titingnan-tingnan ko muna habang nagpapainit pa ako ng aking mainit tubig. Yan. Aking mga halaman. Ang init. Mahal ang gasol. Kakailangan magkahoy. Kahoy. May sirang upuan dito. Walang hangin. Walang hangin ngayon. Napakainit. Dumindol pa ng isang araw. Tapos walang hangin. Sobrang init. Nagkahoy. Pag uminit na yung aking mainit tubig, yung aking takure, magsasaing na naman ako. Tapos, luto ulam. Sarap buhay. Sarap buhay. Tulog-tulog pawis. Natulog buong pawis. Parang naligo. Sanay po ako magkahoy. Lumaki ako sa kahoy. Hanggang nung sinilang ako yung kahoy na aming gamit. Nagdalaga. Ngayon, nakaranas ako ng gasol nung nagkaasawan. Mahirap lang kami, pero masagana kami sa mga tanim-tanim. Mga gulay, mga kamuting kahoy, mga saging sa amin, sa Quezon Province. Titignan kong mainit na yung aking mainit tubig para makapagsalang na ng sinain. Dito siya mainit. Habang naantay kong uminit yung aking mainit tubig sa likod, tingin-tingin mo na sa aking baby. Hello, baby! Hello, baby, Mabi! Hello! Say hello! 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 Natulog na ang aking baby. Natulog na siya. Kumukulo na aking takore. Takore! Sasalang na natin ang itim ng kaldero. Kanin, bigas. Papaapoy ulit ako, wala nang lingas. Nagpapaapoy ulit. Apoy na siya sa ilalim. Yan, umapoy na. Sarap. Umapoy na siya. Umapoy na. Buti na lang may bubong dito. Umumbon kasi kanina. Lumabas na ang palapa ang yog. Yung rabbit. May rabbit. Rabbit at kalapati. Ayan. Mga rabbit.
May tanim. May tanim sa likod. Naambo na. Naambo na naman. Naambo na. Balik ulit sa may bubong. Iintayin kung kailan maluluto ang ating sinaing. Opo, opo. Abang nag-iintay ng sinaing. Papaalam na ako. Bye-bye! Ang lakas talaga ng ulan. Hindi kita. Hindi nga, hanggang dito na muna tayo. Babu!